welcome to my channel. And for today's vlog, andito tayo ngayon sa Black Box dahil mag-a-attend tayo ng isang palabas, no, from the Sining Banwa. Ang title nito ay yung Labi sa Pagkamot or Higit sa Pag-ibig. So isa tong teatro yung ating attendihan mga kalabidals, no. Of course kasama yung Bicolano vloggers. Again, yung magpe-perform ay yung Sining Banwa. So ito yung kanilang second week and hope na suportahan po natin yung ating mga local artists. Ito mga kalabidals, andito tayo sa Black Box. Of course kasama ko yung mga early birds, si Vanessa and si Mark. Ayan, si Sacristan vlogger. At yung ano bang tawag mo sa Vain, ang babaeng walang pahinga. So ito mga kalabidals. So paakit na kami dito to meet the artist, tama ba? Pwede mag-intro ka muna nga dyan. Saan ba yung may theater dito? Dito sa taas. Sa taas. Thank you. So ito mga kalabidals, no, paakit na tayo and we will witness yung theater, yung palabas ng Sining Banwa. Witness and promote of course ang sariling mga artist natin, no, dito sa Bicol region, dito sa Arbay. So tara, let's go! Tayo finally, no, sa venue dito sa kanilang stage, no. Of course kasama natin yung isa sa actor. Sino pangalan po? Ako po si Frida. Frida. Yes. So ano yung magiging role mo dito? Ako po si Candy. Ang role ko po dito ay Candy Marie. Isa po siyang... Siya, hindi na mag-spoil. Part po siya ng bahay sining. Part siya ng friendship na nabuo dito po sa aming set. So ilang years ka na sa ganitong sa theater? Sa theater po, nag-start ako sa theater year 2010. Matagal na? Year 2010 pa. Pero sa Sining Banwa po, 9 years na po akong actor ng So itong mismo, matagal na talaga to? Yung theater po dito ay matagal na. Pero ito pong, dahil po 10th anniversary production namin ngayon, so mas binonggahan namin yung performance. Kaya po, meron kaming setup na ganito. Pero ito pong Higit sa Pag-ibig ay for this 10th anniversary lang po ng Sining Banwa. Okay. So yun, thank you so much. So please support natin, no, yung ating mga kababayang artists, especially mga Bicolano natin, mga local artists, no. Kailangan na support natin sariling atin, di ba? Yes. And abangan natin later on mga kalabidabs, no. Hindi ko pwede i-video yung whole video, yung kanang whole play kasi bakit niya kayo manood. So papahapyaw lang tayo mga clips konti-konti para manood pa rin kayo this coming week. Meron pa kayo. Yes, meron. So ilalagay ko na lang doon sa pa din information sa description box yung schedule na kanilang play. So yung mga hindi pa nakakapunta, hindi pa nakakapanood, then mayroon pa kayong artist 1 week, no? Yes po. Meron 1 week po kami pa from sila. Wednesday to Friday na lang po. Wednesday to Friday. So yes, yan, thank you so much. Thank you po.
pag-ibig at Labi sa Pagkamuot. Ito po ay isang full-length play na mapapanood po ninyo mula sa Sining Banwa sa pagdiriwang nila ng kanilang ikasampung anibersaryo ng pagkatatag. No? 10th founding anniversary ng Sining Banwa ngayong taon, at very proud kami na ihandog sa inyo ang isang makasaysayan at makabuluhan at makulay na dula ngayong taon. Bisitahin niyo lang po ang Facebook page ng Sining Banwa at makikita po natin doon ang mga detalye ng palabas. Direct hindi lang yan. Bukod sa napanood namin kanina na ginamitan ng dialektong Pilipino, ay meron din tayong gumamit po tayo ng Bicol. At meron pong araw or pagtatanghal na Bicol yung gagamitin natin. Bakit po natin naisipan na dalawa po yung gamitin natin? Sinimulan ko isulat talaga yung kwento Bicol, tapos na-set aside siya hanggang sa malapit na yung deadline. Kinukulit na ako ng Sining Banwa, tapusin ko na. By default kasi nagsusulat ako sa Tagalog. So nagdesisyon ako na tapusin ko siya sa Tagalog. No? Tapos nung later on, parang 21 shows kailangan may ibang set ng cast, ng set ng actors. So meron tayong may set ng actors na mula sa mga senior members ng Sining Banwa. No? Sabi natin, kung meron lang din naman ibang set ng actors, edi ituloy na natin yung Bicol. So tinuloy natin yung pagsulat ng Bicol hanggang sa yon. Mas kasi, syempre mas may panahon tayo ngayon na gamitin yung mother tongue natin dito sa Bicol para magkaroon din ng ibang texture, no? Na hindi naman natin din inakalimutan yung dating nakagawian na paggamit ng Tagalog sa mga play. So mapapanood natin siya kapag katulad ngayon, Saturday, merong alas 6 mamaya, that's Labi sa Pagkamot, and Sunday, alas 2, Labi sa Pagkamot. The rest of the week ay Tagalog. So ito mga kalabidabs, no, tapos na din ang ating play, no, kasama yung mga Bicolano vloggers, and na-meet din natin yung cast ng Sining Banwa, yung higit sa pag-ibig. So ngayon mag-tour tayo dito, no, o yung Labi sa Pag-ibig. Labi sa Pag-ibig. So mag-tour tayo mga kalabidabs dito sa backstage. So let's see kung ano ang makikita natin dito sa backstage. So papasok tayo dito sa... ito yung backstage. Hi! Mga kalabidabs, ito nakakawindang to. Kumusta yung kissing scene? Masarap. So yung sabihin, ilang beses yung inuulit-ulit yan sa mga show, no? Oo, marami. Sanay na. Wala nang galing. Walang lasa. Tapos, gano'n? Oo. Medyo lasa na. Hindi, sa bawat eksena, since parang lagi siyang bago, Oo. naroon pa rin yung kaba. Kasi iniisip ko, papayag ba ang co-actor ko na halikan? Or halikan ba niya ako? So far, nangyayari naman siya. Na-enjoy din namin. Pagdating dito, wala na. Wala na. Professional lang. Yun, sa mga kalabidabs talagang magagaling yung mga actors ng Sining Banwa. No? Pero sila yung actors po Tagalog. So yung sa Bicol po ay separate din, iba din yung actors. Siya din po. Kasama ka din po siya. So Dalawang lalaki yung dalawang lalaki na mahalikan mo. bilangin nyo na lang Okay, kung ilang so beses nyo looking forward na makapanoodin kami ng Bicol version. Sana para ma-meeting namin yung Bicol. So yun mga kalabidabs, no? Sana po manood po kayo ng... sana po manood... Bakit dumalaw po siya? Sana manood po kayo ng kanilang palabas. Ano yung title ng inyong palabas? Higit sa pag-ibig, saka Labi sa Pagkamot. Yun, Higit sa Pag-ibig or Labi sa Pagkamot. So yun po yung... yung Higit sa Pag-ibig is the Tagalog version, and yung Labi sa Pagkamot is the Bicol version. So support natin yung ating mga local artists. So, syempre support nyo din yung Bicol artists. Mag-subscribe kami. Mag-subscribe Ay, may dala ko ditong ay, dala ko ba yung card ko? Later na. So yun mga kalabidams, thank you so much. Maraming salamat sa pagsama sa amin. Dito lamang po yan sa Sining Banwa. And again, kita-kits po tayo sa ating next vlog. This is Bon James D, a vlogger, na true lover. Ow, ow. Bye! So, inibita po namin ng Sining
Banwa, ang lahat po na manood ng Higit sa Pag-ibig at ang Bicol version nito na Labi sa Pagkamuot. Para po sa ibang detalye ng aming final week, makikita po ito sa aming official Facebook page at Sining Banwa 2011. Ano po, tawag dito, kamusta naman po yung ano nyo, nung ginagawa nyo pa lang to, ano po yung mga experience nyo nung time? Well, overwhelm po yung suporta ng nanonood. Tsaka fulfilling po sa feeling kapag nagtatapos po kami at may meaning po yung aming pinagtatapos. Kaya po, papasalamat po kami sa lahat ng nanood at sana po marami po pong manood yung last week po ng Higit sa Pag-ibig at Labi sa Pagkamuot. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.